O, dito tayo, sir.
kanina, parang sobrang lakas na talaga ng palakpak nila. Murag na feel good nila nga isa ka sa top 3 karon. Kung sa man imuhang gipangandaman na ni Gyun sa nimo? Wala ko sa plano ko. Wala sa plano. Wala pa sa plano ning lagaya. Tingnan natin mamaya kung gaano siya kabilis kumain ng durian. Okay, dito naman tayo, ang daming fans nito. Palakpakan natin ang representative nyo. O, proud na proud sila sa'yo. Eto ha, ilang years ka na ba ang kumakain ng durian? Since 7 years Sir, old. nakakalaban, 7 years old pa siya sa gigkaon. O, Ilan mo, ma'am? ilang taon ka na ba? 19, 19 19? 7. 12 years, agoy. Ibang klase. At dito naman tayo. Eto parte yung sinabi ko kanina, bisan pagdili durian eating competition, isa na yun sa mga bagsik diri sa Tagum when it comes sa eating competition. Title holder na gid ni siya, guys. But let's see now kung mauli ba niya ang 3,000 pesos as the grand prize. Sir, anong pangalan for the benefit of everyone? Single! Ay, dili na single. In a relationship na? Married? Or in a relationship? Padulungay. Padulungay. Wow! Okay, dito naman tayo. Eto siya. Parang nagpe-Facebook live si Kuya. Hello po sa mga viewers ni Sir. Hello Sir, mayong hapon. Kalimutin ha, pangalan, edad, address, contact number, email. Pangalan Sir. Ako na si Dan Tidungan, Ilang taon? 19 years old. Single! Oo. Karon. Eto partner, binibiti na si Stella. Yes. And Stella, of course, hihintayin ka talaga namin for us to continue with our durian eating asan showdown. fans ni Stella? Quarteron, Mark. Oh, we have Mark F. Quarteron. Halika dito, Mark, alias Stella. Okay, malakpakan natin. Stella, special juga dali ka sa tubangan. Alay. Palakpakan nato si Stella. Ayan, ibalandra nato iyahang beautiful crop top from Shein ba ne? Uy, tama ko. Shein yun na yung crop top. Ayan. Pangalan ni Stella sa umaga is Mark F. Quarteron. And her screen name is Stella. Alright. Hi Stella. Dito sa tubangan Stella. Ayaw dira sa kuan ka masig. Ayan. Partner, I think everyone is also interested to know kung single ba si Stella. Stella, are you single? Hi! Partner, usa to partner. Kita mo pag ingon niyag single, tanaw gid siya diri oh. Ay! Ibang klase. Ano ba ang tipo ni Stella sa isang lalaki? Yung tipo ni Stella. Gusto mo ba payat o gusto mo yung medyo malaman? Oh, ano yun? Payat? Gusto mo nang? Dili siya kasuya partner. Maulaw siya. Sige. One more. Ay, ibang klase yung best Guys, boses. paminawan na sa iyang tingog. Kaya mo join ni siya og tawag ng tanghalan. Go. Taas! Taas! Unsa pa? Taas! Nya, tama lang. Unsa pa? Gusto mo ba ng maputi o moreno? Depende sa mood. Pero ngayon, bago ka kakain ng durian, anong mas gusto mo? Reno o maputi? Moreno! Ay! Perfect naman talaga. O, halika nga dito muna kasi parang among all of you who are here, you will best... Unsa ka niyang love tip, Dar? Darla! Doon Okay. ta diri mama yan. O, picturean naman natin sila. Palakpakan natin ang bagong kasal! Sila ang nabuong love team sa ating Durian Festival. Oh, ay picture daw yung naka-heart. Okay, Ganyan. heart. Heart kasi, heart. Heart, sir. Ayaw i-friend zone, sir. Heart, sir. Ana. Oh, heart. Heart daw, sir. Ganyan. O, ganyan na lang, ganyan. Smile!
napaka-cute naman. Palakpakan natin ulit. You may now kiss bride. And now, let's start our competition. Ating handa-handa na. And you guys can... 3, 2, 1.